It's me again, Lai, and welcome back to my channel. So for today's video guys, as you can see on the title below, unbox tayo and treadmill na nabili ko sa SM sa may J&B Sports. So yun na nga guys, dahil 2021, alam naman natin dyan na pumapasok yung mga New Year's resolution, mga balik-alindog. Year, di ko naman talagang ginagawa tong balik-alindog. Kahit hindi naman bumabalik yung alindog. So, syempre guys, diba? Dead mo tayo sa mga bashers, sa mga nagsasabi dyan na mag-exercise ka lang naman sa umpisa or mag-diet ka lang naman sa umpisa, di mo naman mapapangatawan ang buong taon. Sa basher, ang mahalaga, ginagawa mo yung gusto mo. At saka masaya ka. Anyway guys, bibigyan ko kayo ng 10 reasons bakit ako bumili ng treadmill at bakit magandang bumili ng treadmill sa panahon na to. So, mag-start tayo sa first reason ko. Number 1, yung weight loss. Diba, lahat naman tayo tumaba, lalong-lalo na nung Christmas, tsaka nung New Year, kasi sobrang dami natin kinain. Siyempre, yun talaga yung goal naman talaga natin is yung pumayat tayo. And, nag-research din ako na yung treadmill. Maraming natulog, maraming pumayat sa pagka-treadmill, guys. Kasi cardio siya, diba? Walking, running, and jogging, nakakatulong para ma-burn natin yung mga excess calories natin. Yun guys, ma-improve din niya yung strength and yung health ng heart natin tsaka lungs. Second reason ko, can help you prevent from training too hard. Kasi diba guys, kapag nag-jogging tayo, tapos ako na-try ko to personally. Tapos may kasabay ako, like may kasabay akong mag-jogging, ganun every morning. Napipilitan akong tumakbo ng sobra. Tapos ang OA pa ng pagkaka-jog ko, hindi ko talaga siya totally nakokontrol. Ayan, minsan nakakasama na kasi nagiging OA na. Tapos dumarating pa sa point na sobrang pagod na pagod ako kapag nagja-jogging ako kasi hindi ko masabayan yung kasabay ko. Hindi katulad sa treadmill guys, meron silang in-offer and depende sa treadmill ha, kasi yung treadmill na nabili ko is meron siyang mga program. Like, start ka muna sa walking, then jogging, then running. Alam ko may mga ganun, may mga program siya. Pwedeng ito ka lang muna, tapos kapag kaya mo na, ito ka naman, di ba? Makikita mo rin yung heart rate mo do. Yung pang third reason ko is yung na-adjust mo yung speed. So, pwede kang mag-start dun. Actually, pwede kang athlete ka or gusto mong i-practice yung running mo. Pwede. So, pang 4, bakit gusto ko talagang bumili ng treadmill? Treadmill can be used at any time. Anytime talaga. As in, pwede kang mag-treadmill sa morning, pwede kang mag-treadmill sa gabi, after work, or kahit nag-work, oras ng work mo. Kasi, like, diba tayo, mga iiba dyan, alam ko, work from home time, makakapag-walking, jogging, or running ka. Umulan o umaraw, pwede ka mag-treadmill. Hindi naman lahat may time mag-workout, may time mag-exercise, may time mag-walking, mag-jogging sa labas. Hindi lahat kasi lalo kapag nag-work ka, hectic yung schedule mo or marami kang responsibility. Kasi what if hindi na naman tayo makalabas, diba? What if lang? What if sa bahay na naman tayo magstay, lockdown na naman, wag naman sana, diba? Nakakapag-workout ka pa, pagpapawis ka pa rin kahit nasa loob ka ng bahay. Pang fifth reason na. Reason ko guys is yung ma-maximize niya yung time mo. Like for example, treadmill allows you to get your daily exercise. Kahit na yung meeting, may meeting kami. Halos every week meron kami meeting. Pwede akong mag-treadmill habang nag-meeting kami kasi sa earphones lang naman yan. Iwan ko yung cellphone ko sa tapat ng treadmill. Diba? Pwede na. Diba? So, na-maximize ko yung time ko. Naka-attend na ako ng meeting namin sa Zoom. Nakapag-treadmill pa ako. So, alam mo yung maximize mo yung oras mo. Pang 6th reason ko, whole family can use it to exercise. Hindi lang ako, diba? Yung mom, hindi naman siya pwedeng mag-jogging sa treadmill, pero pwede siyang mag-walking kasi may sakit siya sa puso. So, meron dong mga program at saka a-adjust niya yung speed niya, kung ano lang yung kaya niya. Kasi dito sa bahay namin, halos lahat kami work from home. Tapos nakakita ko sila madalas, nakaupo lang sila ng ilang oras. So, sabi ko, hindi yun healthy. Mas maganda pa rin yung kahit 30 minutes lang in a day, nakakapagpapawis ka. Tapos nagagalaw mo yung katawan mo, diba? Kasi binild naman yung katawan natin para kumilos, hindi para maupo ng ilang oras. Kasi hindi healthy yung maupo ka ilang oras. So, sabi ko, kahit 30 minutes lang yun. So, lahat kami dito, buong family, pwedeng gumamit ng treadmill. Pang 7, ito talaga pang 7, sobrang kinumpute ko to, pinag-isipan kong mabuti. You can save money. Totoo yun guys. Sa una, syempre parang isipin mo sobrang mahal, ganun, parang, alam mo yun, parang worth it ba to? Parang kaya ko ba to? Ganun. Pero nung kinumpute ko, oo guys, makakapag-save talaga kayo ng money. Kasi, isipin mo ha, bumili ka ng treadmill. Like ako, nabili ko siya, discounted price na nga ito. Regular price niya is 34,600. Life Gear yung brand. Ito pang pinakamaganda guys, kung BDO kayo, may credit card kayo na BDO, pwede yung 12 months to pay, no interest. Parang lumalabas na 2,400 na lang siya in a month.
And yung sale price niya is 28,990. Kumpitin nyo yun guys kung nag-gym kayo monthly. Hindi lang yun guys, kung ilan pa kayong nag-gym. Like ako, yung sister ko mag-gym din siya. Wala naman siyang work. Kung halimbawa ako lang din yung bubayad sa kanya. Sabihin mo nang nasa 1,000 or 2,000 yung pang gym. Like ako, sa mga magagandang gym, usually nasa 2,000 plus yan. O sabihin mo nang kahit 1,000 plus yan. Dalawa kami. Parang 2,000, di ba? Tapos minsan hindi ka pa nakakapunta doon kasi hassle pumunta sa gym or umuulan or ayun, nakakatamad lang, di ba? Nasayang yung parang monthly mo kung ilang days ka lang nakakapunta sa gym. So, para sa akin, makakasave ka pa rin ng pera kung bumili ka ng sarili mong treadmill sa bahay. Magagamit mo na siya araw-araw. Yung treadmill, yung tinatagal naman nun, parang ilang years, diba? As in, ilang years mong magagamit or malalas pag yung treadmill na yun. So, worth it pa rin yung binayad mo. 8 reason kung bakit ako bumili. Kung nag-jogging ka, usually pantay lang naman yung gina-joggingan. Bihira ka lang naman makahanap ng mga uphill. Bago ko ibilin yung treadmill ko, sobrang tuwang-tuwa ako dun kasi naaangat mo yung treadmill. Hindi lahat ng treadmill merong uphill. Para kang umaakyat ng bundok, ganon. So talagang may exercise ka. Talagang yung strength mo guys, isang pindot lang. Adjust mo yung incline. The best yun. Training ka sa fun run, ganon, makakatulong yun. Pang 9 reason ko is you can exercise in private, guys. Ito yung pinaka, alam ko maraming makaka-relate dito, guys. Kasi alam mo yun, kapag nag-gym ka, nag-start kang mag-gym, lalo kung first timer ka, diba? Parang, tapos mataba ka pa, gano'n, diba? Parang, aminin naman natin, diba? Minsan nakaka-conscious or nakakahiyang mag-start ng gym. Kasi parang iniisip mo, ako nung na-experience ko yun, parang iniisip ko, ang fit na nila, lahat sila mga sexy, mga payat na, tapos ako, nagsistart pa lang, baka tinitignan nila ako, gano'n, or naku-conscious akong gumalaw, naku-conscious akong itodo yung workout ko. Kasi nga, nahihiya ka, diba? Tulad kapag may treadmill, guys, diba? O kahit sa bahay ka lang, kahit itodo mo yung sumasayaw ka pa habang nagka-treadmill ka, wala, hindi ka mahihiya kasi nga, nasa bahay ka, diba? Pang 10 reason, ito yung pinakagusto ko eh. Kasi yung treadmill, overall siya, guys. Talagang pinag-isipan ko to, nag-research ako dito. Overall siya, guys. Like, sexy legs, yung maging ano ko. Kasi medyo tumaba ako. Nung tumaba ako, yung legs ko parang hindi naging okay. Gusto ko yung matight yung butt ko. Kaya dati kapag nagjo-jogging ako sa labas, ino-ayan ko yung lakad ko. Talagang ini-squeeze ko yung butt ko para talagang mag-tight yung butt ko. And, kasi pang overall yung treadmill. So, lahat papayat sa akin. Yung tummy ko, papayat yan. Kasi pinakamalaki sa akin yung chan ko. Yung butt ko, magta-tight yan. Yung legs ko, magkakaroon ng sexy legs. So, yun yung pang 10th reason kung bakit ako bumili ng treadmill. Yun lang reasons ko kung bakit ako bumili ng treadmill. And, ipapakita ko na sa inyo yung unboxing namin. And, kapag naitayo ko na yung mismo treadmill, papakita ko lang sa inyo. Siguro super short clip lang habang nagta-treadmill ako. So, dahil mahiyain ako, diba? Mahiyain. Hi guys! So, kakatapos ko lang mag-treadmill for 20 minutes. Jogging and walking na yun. And hindi ko tinodo, hindi ko tinagalan. Kasi, syempre, kaka-start ko pala. Pero, everyday ko na siyang gagawin. Starting today, para talagang mag-lose ako ng weight. Sana nag-enjoy kayo dito sa vlog ko na to. And, abangan nyo yung weight loss journey. Yun lang guys! Don't forget to like and subscribe to my channel. See you on my next vlog!